So, ayan everyone, meron na naman tayong maya-maya na isda. Diba? Obviously, favorite ko. Masarap po ito. So, ngayon, share ko sa inyo kung paano ako magprito ng maya-maya on my own way. So, happy watching! Good morning everyone! Good morning mga kamay, mga sisi! Here I am again. Yes, meron na naman akong isda na maya-maya. Parang last na vlog ko maya-maya pero sinigang. But this time, yung i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng maya-maya na may version. Ipiprito ko siya and then matching with cream soup mushroom. So, hindi po ito sponsor. So, ito po yung maya-maya na isda. Masyado siyang malaman kaya gusto ko. Matigas lang yung pagkabuto niya pero okay lang. Na-marinate ko siya sa garlic, oyster sauce, black pepper, and salt, and calamansi. Ayan. After nyan, ipiprito ko siya and gagawin ko tong cream of mushroom. Isa sa mga favorite ko at favorite ni Claire. So, yun yung ulam namin ngayong tanghali. Pero yung kay mama, hindi ko siya ipiprito dahil may sakit siya sa puso. So, ano lang sa kanya. Parang bulang lang with kangkong or something. So, ayan. Ito po yung niluto ko kay mama. Mustasa na may isang isda ng maya-maya. Healthy living kay mama. Yun lang. Salt. Very little salt and garlic and onion. A few moments later. So everyone, ito po yung pinag-prepare ko na powder mixture. Yung 1 tablespoon of cornstarch para maging crispy yung ating isda. And then salt and black pepper, garlic powder, and yung fish breading. So ayan lang, pinaghalo-halo lang siya. And then dito natin papaikot-ikutin yung isda mamaya and ready to fry. So ganun lang. So, ayan, ready na yung ating kawali kung saan natin piprituhin yung isda. Papainitin muna natin and then maglalagay tayo ng mantika. And then, eto po yung isda natin. Ayan. So, ayan, mainit na po yung kawali and then maglalagay tayo ng mantika. Ayan. So, ayan, sakto na yan. So, papainitin natin habang papaikutin ko yung isda doon sa pinag-prepare ko na mixture. Dapat mainit yung mantika para hindi siya dumikit sa kawali at hindi siya magtalsik-talsik. O diba? Ganun. So ayan, malinis na po yung aking kamay. Siyempre malinis ang kamay and then kakamayin ko na lang po yung paikot-ikot natin dito sa isda. So ganun lang. Tapos, ilagay natin dito. So, another excuse me. Super tapang ng mixture ko kasi ang dami kong nilagay na paminta. So, ayan. Tapos, itong malaki, masyadong malaman. Lasa yung isda. So, ganun lang. Pwede naman siyang iprito kahit huwag nang ganituhin. Pero, version ko nga ganito. Kaya ganito yung way natin. Ayan. Last one. So, ayan. Ready na siya. Ready to fry na po ito. So, ayan. Mainit na po yung mantika. So, ilalagay na natin.
dahan-dahan lang. So, tatlo muna. Mamaya na yung second bite. And, ito-fry natin siya until mag-golden brown. So, napakaanghang. Naamoy ko talaga yung mga nilagay ko. So, ganun lang. So, ayan. Medyo golden brown na po yung kanilang side. Ayan, dumikit na. Ayan. Pag na-golden brown na yung kabila, okay na. Luto na siya. Mabilis lang naman siya maluto. So, ayan. Ito po ay luto na yung first batch natin. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung pangalawa. Oh, diba? Yum, yum! So, ngayon, ilalagay natin yung second batch. Malo ang kamay. Ito na yung last. Ayan, ito na yung ano natin. Last batch. So, ayan, luto na! So, ayan, it's time to cook na po yung cream mushroom natin. So, ang sabi dito sa instruction, kailangan daw 5 tasa. Pero, ang nilagay ko doon sa aking paglulutuan ay 4 tasa lang para mas malapot at mas malasa. So, let's cooking! So, ayan, naglagay na po ako ng 4 na tasa ng tubig and then hayaan natin siyang kumulo ng konti. And then, ipiprepare ko na rin doon yung mixture. So, kailangan ko munang haluin yung mixture powder na cream, mushroom, sa tubig bago ilagay dito para hindi siya mamuo. Kapag automatic kasi nilagay mo dito, siya, tendency na mamuo-muo. It's proven na, ginawa ko yan dati. Kaya, haluin muna sa konting tubig bago ibuhos dito. So, ayan, hahaluin muna natin siya para hindi siya mamuo kapag nilagay ko doon sa kawali na may tubig. Favorite ko to, masarap po ito. So, ngayon, after natin mahalo, ilalagay ko siya doon sa tubig. And I decided na maglagay ng konting miswa para naman may masarap. It's optional lang naman. Kung may dahon ka ng sibuyas, mas maganda. May konting twist ng amoy. Pero kung wala, okay lang naman. So, ayan, ready na siya to transfer. So, ayan, transfer na natin siya. So, ayan, diba? And then, I add some black pepper. So, malapot na siya. And then, ilalagay ko na yung konting miswa.
mabilis naman maluto yung miswa, kaya okay lang yan. Mga 3 minutes and ready to serve. So ayan, luto na po yan. Mabilis naman siya maluto. Okay na rin yung lasa niya. Hindi na ako naglagay ng asin. So ayan, kainan na. Yum yum. Bagay sa pinaritong isda. Hello mga kamar! So finally, tapos na po yung aking pagluluto ng pinirito na maya-maya as my version. So meron tayong tomato with calamansi, black pepper, soy sauce, and then onion. And with a little bit garlic. So ayan, ito na po yung isda. Ayan, perfect na pag-fried. Golden brown, perfect dito sa sauce. And then after that, of course, gaya ng sabi ko, yung gagawa ako ng cream mushroom. Ayan na po siya. So, sobrang lapot kasi naglagay ako ng miswa. So, ayan, ready to eat. Kain po tayo mga kamay. So, for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching!